Magandang araw po mga kaibigan. Birthday ni Jax Boy ngayon. At andito kami sa Manila Ocean Park. Yan yung pinili niya. Gustong-gusto niya yung aquarium dito. Kasama namin si Jax Boy, si Jiro nakatulog, yung mama ni Jess at yung kapatid ko, asawa niya at ang pinsan ko pa. Ayun. Tara na. Babili muna kami ng ticket. Tagsi $7.50 pero madami ng event yan. Kaya excited ako. Excited din si Jax. Salamat po. Ayan. Andito na sa loob. Ano ang first attraction natin? Punta muna tayo sa aquarium mismo. Sa Oceanarium. Happy birthday, Jax Boy. Happy birthday, Jax Boy. Wow, ito na yung first fish. Oh, ang laki oh. What's that fish called? Ooh. Daddy, what's this fish called? Daddy, Alligator what's this gar. fish called? Wow. Wow. What is this? Smaller ones are the alligator. This is a Oh. to these bigger ones. This right here is an alligator gar. Antok pa si Jiro. Whoa. Ayos, ang ganda dito oh. There's two. Ang galing naman. Ito, ang ganda naman ng videographer natin. Sakto lang daw. Alaga lang ha. Okay, tuloy pa tayo. Ala, shrimp, gutom ka na. Tingnan mo to, oh, parang uod lang. Oo. I saw the crab. Wow, ang galing naman to. Help, Daddy. Oh, you wanna see? Yeah. Yan oh, They're yellow, they're blue, they're white. astig. What's over there? Baka hindi yan si Dory. Kakulay lang ni Dory. Daddy, Ah. what is that? Oh. I don't know what those are. Oh, you want clownfish. There's a big one. Wow. Oh, there's a dory. Ang daming Nemo. Ah, may Dory pa. What's that one? I'm not sure. Probably it's a dory. That's cool. Wait, buddy. The giant trevally. Wow. Huh? Wow. Wait, Daddy, I want to go to that one. Looks so Over there? Okay. Tara. so colorful. Ayan si Dory. Oo, yan pala si Dory, no? May konting black. Whoa! Whoa, what? It's an eel. What a Ooh. big eel! What a big eel! Daddy, Kakatakot naman yung eel. Daddy, let's go in the tunnel now. Okay, tunnel time. Let's get a picture. I saw. It's a shark. Picture tayo, picture. Oh, Jax, look at the big one. Right here. Wala na. Natakot eh. Wow! That's a huge shark. There's a big one right there, buddy. Ang sunod, penguins daw. Buti na lang ang init. Wow! Ganda oh, Manila Bay. Ang ganda ng weather, be. Oh, walang Oo, ulan. di ba? Clear ng araw. Dinala ko galing Texas. Dinala ko ang magandang weather. Kaya walang anuman. Ganda. You wanna go in the Christmas village? Oh, maaga ang Pasko natin this year. Di ba? Ayan, nasa North Pole kayo. Nasa North Pole tayo. Birthday pic. I'm a
One more. Give me checks na. Pahinga muna. Pahinga din mo. Ayun. Oh, ang lamig dito ah. Di ba? Tamang-tama, may aircon. Nasa North Pole tayo. Ay, birthday boy. Kumusta ang birthday mo, Jax? Para Christmas. Christmas Village. Ayos, Lapit ka dad. Picture tayo. 1, 2. Anong gusto mo, Jax? Siyempre, birthday ni Jax. Seal daw ang gusto niya. Jiro, you wanna pick one, Bobby? Itong kulay red? Yeah, Jiro. Jiro, you want this one? Wow, gustong gusto. Star agad. Favorite shape niya kasi, star. Ano ang napili mo? Seal or stingray? Ano mas gusto mo? Stingray? Okay, balik ko to. I don't have a Ang dalawa lang po. 1. Bigay mo kay Jiro. Oh, tignan mo si Jiro. Oh. Lahat na lang kinukuha niya. Oo, tag-isa na lang sila. May remembrance pa, oh. Ocean Park. natin, sir. Okay lang po. Sige po. Salamat po. But I really want both. Both? I'll get you both. Birthday mo eh. Walang bawal sa birthday. Humihingi si Jax ng potato, corner, french fries. Siyempre yung may flavor na french fry. Kaya Chicken. gusto niya cheese and barbecue. Jax boy, kain tayo. Merienda. May barbecue at may cheese. Ang sarap. How's your french fries, buddy? Good? Oh, cheesy fries. Favorite mo, no? Hala, ano yan? Lato-lato? Pambansang laro. Hala. Ayos, ha? Kala mo, ha? Tapos, hala. Ganyan. Siyempre ngayon, hindi pwedeng hindi natin itry itong pambansang laro, lato-lato. Ganyan lang yon. Madali lang. Ang yabang. Mahirap pala. Tuturuan ako ni ate. Ang starting ka. Marunong sila mag-ano. Oo naman. Dapat lang. Di tayo dudugo yung ilong. Hindi na. I put it in your hands. Dalawang, ano? Ganyan. Side. Slowly. Ay, slow. Sige. I-adjust natin ito. Masyadong mahaba. Sagli. Ay, sagli. Sagli lang, kaya ko to. Aglit lang. Kaya ko to. Okay. Try. Wow. Oh, there you go. And then up. Ay! Buhay. Sagli. Try. Oo naman, practice lang ha. Malapit na. Malapit na. Malapit na, kaya ko yan. Ano ba yan? Mahirap pala. Mahirap pala. Talented si ate, talented. Ay! Siomay. Wala talaga. Sige, mag-practice pa ako, ate. Bye-bye. Ay, talaga. Nakita niyo daw yung mga vlogs. Wow. Ay, salamat po. Ay, picture tayo, picture. Gemma, nice to meet you po. Thank you po. Tara. Practice lang, konting practice lang. Nagpa-practice din si Reyna Jess, oh. Maiksi daw, mas madali pag maiksi.
La la la. Expert ha? Ang galing. Ay, muntik na. Alright, to the sea lion show. Okay. What is the ring race? The first bird will get okay, Tapos na po kami dito sa Ocean Park. Enjoy na enjoy kami. Ngayon, papunta kami sa Mall of Asia para kumain ng tanghalian. Go, Jiro! Jiro, go! Hi! Anong nangyari? Anong nangyari? Apa? Andito na kami sa hotel namin at bumili kami ng cake para kay Jax. Happy birthday, Jax. Ayos ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jax boy. Happy birthday to you. Faster! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Woo! Immediate. Okay, happy birthday, Jax.